maghanap tayo ng kayamanan. Baka tayo yayaman na. Yayaman na nga tayo. Magkakatotoo na yung rich. Very rich. Chicks. Ayun, maging totoo na. Oh. Ano? Bumati kayo. Huwag niyong kukontrahin. Oo. Yan, banat. Makakaharap tayo ng magagandang kayamanan. Naku talaga. Kakaparte kayo guys kung makakuha kami. Nako, ang giveaway hindi basta-basta. Ha? Kaya pag-pray nyo, tayong lahat ay magiging rich dito sa tayo ng Kachits. gold bar. Dito sa Rich Chits Channel, magiging mayaman tayo mga Kachits. Kaya nga Kachits pare-pareho tayong yayaman yan. Sa material na bagay tayo mayaman, kundi sa pagkatao. Yon. Mayaman tayo sa pagmamahal ng bawat isa. Yan. So, tiyaga. Ayun. Magtiyaga tayo. Tiyaga. Yan, narinig niyo si Marco, sabi niya magtiyaga tayo para maging mayaman. Kaya magtiyaga tayong maghanap ngayon ng mga kayamanan. Guys, let's go! Tingnan natin kung anong pwede nating makuha doon sa ating pinuntahan. Ngayon na wala pang gumagawa nito, baka mamaya may gumaya na ha. Huwag kayong gagaya. Huwag kayong gagaya ha. Kami lang ang gagawa nito. Oh. Ha? Binigyan mo sila ng Oh, punta tayo guys. Ang panahon ngayon ay yung ganon, umuulan, yung umaambon konti, tapos mamaya aaraw, tapos aambon, pero walang ulan na makapagpigil sa ating mga ginagawa. Dahil ang Diyos ay nandyan, we have faith at malakas ang faith natin na makagawa rin tayo ng mabuti ngayon at maging productive tayo at maging masaya ang araw natin ngayon. God bless us. Okay, let's go guys. Let's go. Let's go. Mag-swim tayo sa dagat. At the same time, manguha ng kayamanan para tayo ay magiging totoong rich. Dito sa Rich Chits ay magiging totoo kang rich. Ayan. Diba? Huwag niyong kontrahin. Totoo yan. Ha? Huwag niyong kontrahin. Ha? Okay? Let's go. Bago lumublog guys ay maglagay tayo ng sunblock. Ang dami kong nilagay. Oh, nabuti na ako. Ayan. Kailangan guys, pag pumunta kayo ng dagat o saan man dyan, kahit hindi sa dagat, pag lumabas kayo sa mainit na panahon na katulad dito sa Pilipinas na kahit na umuulan, maglagay din kasi alam nyo, yung init ay biglang sumisibol. Kaya ngayon ay maglagay tayo lagi-lagi ng sunblock para sa ganon hindi ma-damage ang skin. Okay? Ayan, ang dami nang tumubong mga itim-itim ng mukha ko dahil dyan sa kadadagat namin, pero I don't care. Ayan, basta wag lang masugat. Okay lang, basta makakuha ng gold. Oh, okay lang, basta makakuha ng maraming gold, no? Ngayon, this time, gold bars. Na naman kami, dala namin yung yung paddle surfboard. Ayan, nadala namin. Tapos may dumaan na ice cream. Kaya nakakain kami tig isa-isa. Hindi pa kami nag-lunch ha? Ito kasi mga ito, alanganin ang pagyaya nila na punta dito eh. Ha? Ano? Ang daming tao doon. Oh, sa dulo. Ang daming tao. Nalusaw. Ha? Nalusaw na. Nalusaw na? Pupunta. Bagong dating galing sa sa kabilang isla. Dito sa ilalim ng sasakyan namin, oh. Parang si Ruby. Hello! Nagugutom ka? Nagugutom ka? Hindi rin kami pa kumakain. Ha? Naghihintay ka? Hello? Kamukha mo si Ruby, ah. Ha? Sarap si Janjan, oh. Iyan, oh.
Daming tao doon, oh. Oh. Ang daming naligo ngayon. See that? Sarap na sarap kayo dyan, ha? Sarap na sarap sila, guys. Nasaan ka? Ayun pala, inayos niya yung pinatch-upan yung ano, yung meron siya kasing leak. Hello? Wala akong isda. Wala akong pagkain, oh. Para kang lion. Ha? Para kang lion, ah. Oh, para kang lion, ah. Bakit ayaw? Ayaw maayos. Silang dapat ba? Silang. Ang daming aso dito, oh. Pinakawala, no? Oh my God. Oh my God. Kakatakot na yung mga bata pa naman. Hindi ba nakakatakot yan? Oh my God. Dali, dito! Stop! Stop! Sanawang, stop, dito. Bayanihan. Maunay, bayanihan. Wow. Ang ganda. Bagong baba yung bangka nila, bagong gawa. Nangingisda na sila. Eto, nakaupo ako dito sa ilalim ng puno ng maliit na puno ng niyog. Gusto ko sanang mag-shoutout, guys, kaya lang tinignan ko yung isa kong gadget, hindi makuha, ewan ko, dahil siguro sa makapal na ulap. Ang ulap, maitim. May nagtitinda ng mangga. Ayan. Mukhang uulan eh. Ang itim-itim ng ulap, oh. Kaya wala tuloy signal. Gusto ko sanang basahin yung mga nagpapa-shoutout, guys. Pero gawin ko ang shoutout siguro sa Sunday na lang. Or anytime na kaya kong siguro itong sunod na video na upload ko ito ngayon ay ilagay ko na lang yung nagpapa-shoutout diyan sa pinaka-last part of this video para makapag-shoutout ako kasi last Sunday hindi rin ako nakapag-shoutout. That's why I must have to do it for you guys, no? Kitang-kita ang isla. Yan, oh, isla doon. Oh, isla.
isla ng Pamilakan. Saka ang daming mga pambot na galing sa Balikasag. Ayan oh, tumatakbong yan. Ayan. Maraming pambot na galing sa Balikasag. Ang daming tao ngayon magsiliguan. Galing sa ibang ano yan, ay isla. Galing nag-island hopping. Hindi sila nakakonect siguro. Naka-check-in. Hindi sila naka-check-in siguro. Ayan. Nag-island hopping. Ang ganda. Ay, tara mo. Ano ka sutin eh? Okay guys, today hindi namin tinupad yung sinabi ko na pupunta tayo at mag-treasure hunt. Hindi nagawa yun ngayon kasi na-enjoy nila nag-swimming. Kaya ako naman, na-enjoy ko lang umupo sa ilalim ng puno ng nyog. At ito naman sila, ayan, tingnan nyo naman ako. Oh my gulay. Eh, si Gian ay nagbihis na. At kami ay uulan na naman. Tapos bukas may patrabaho kami. Kaya ang dami ko iniisip kasi bibili pa kami ng cucumber. Yun ang sinabi ng trabahante kanina. Kaya ipakita ko sa inyo itong aming kinaroroonan. Nandito tayo sa Panglao. Ang itim-itim ng clouds. Ayan. So uwi na muna kami dahil sabi ko may time pa para bumili ng ibang materyales na yung kakailanganin namin bukas. Dahil dalawang grupo itong magtatrabaho bukas. Alam nyo naman eh, gusto namin na matapos na yung project and then you know, kailangan namin ng energy and lakas at saka kailangan namin ng concentration. Yan, para may magawa tayong tama. Wow! This is a heart shape. Lagi napapakita sa akin ng love. That is a sign of love. No? So let's go home para makapag-ipon ng lakas para tomorrow's work. Pero dadaan siguro kami sa kainan dahil hindi kumain ng maayos ng mga ito. Hindi ako nagluto ng pang-picnic namin na ulam talaga na nakahanda dahil surprise yung pag-alis namin. Yung folding table. Then uwi na kami. Yan. Ayan, umulan na nga. Sabi ko na nga bang umulan eh. Dumating pa. Ang dami pang nagsidatingan. Ayan okay, nahakot na namin yung mga gamit. So, let's go home. Oh my God. Lapas naman ng ulan. Bakit gano'n? Parang pinabiyahe lang tayo tapos biglang bumuhos ang napakalakas. Ha? Grabe, ang lakas oh. Pero bakit dito wala oh? Wala masyadong ulan dito oh. Doon sa Eskaya, ang lakas. Dito tuyo ang tuyo ang kalsada. Oh.
Taliksik lang. Sige, pangkalsada. Oh, ambon-ambon lang dito. Oh. Wala pang ulan dito. Oh. Doon lang pala. Masikip pangkalsada dire. Doon lang. Oh, ano naman to? Sa Sunrise Beach. Let's go. Ah, Huwag mo magpapagtag dire. May dalawang linggo. May gitna. model na ito. Ang tagal. Di, akala ko bawal nang tumakbo ang mga ganyan. Ha? Sa probinsya okay na. Bawal na yan. Oy. Ba't pa pinandar yan? Baho ng usok niya. Sa Manila, bawal yan. Pero 1960s yata yan. sa probinsya, pwede lang yan. Ano ba yan? Delikado yan. Baka ano na yan eh. Baka sira na. Ayan. Dito naman tayo dumaan sa Causeway. Ayun yung malaking bridge na doon tayo galing kanina. Ito naman, iba naman to. Mas maliit ito. Kasi dalawa itong bridge. Dalawa ang bridges ng Tagbilaran, Panglao. Daming ano dyan, squatter pa lang. Iced tea, yan dyan? Oh, it's the I'm sorry. Iced Iced tea, tea lang sa drink. iced tea na large. Oh. Small size lang. Tapos ano, isang solo na spaghetti. Okay. Ito pa? Tapos si Marco, ano gusto mo? sa akin, okay. Isang Big Mac. Chicken na lang. Chicken and spaghetti. Hello? Oh. Ah, hindi, yung drinks ay medium. Iced tea. Pero ang size ay small size lang or medium size? Medium. Okay. Ikaw, Marco? Sa akin ay mushroom pepper steak na. Kung kayo sa ka-2-piece with iced tea, Oh. o 2-piece mushroom pepper stick na with large orange juice, isa ka spaghetti yung solo, Oh. quarter pounder with fries and iced tea, o 50 chicken sandwich with fries and iced tea. Oh. 680 ka lang din, first pala lang pala yan. Thank you. Okay na ba yan? Meron, Big Mac. Yeah, okay. Kapag lang kaya ako lang ito. I told you. Yun, See? kaya pala, nagtataka kami yung mura ba? I-unbox ko to guys. I'm excited na i-share sa inyo kasi ito ay wow, exciting talaga. Teka lang, buksan ko ha. Patulong. Meron tayong pampaganda ng kuko ng sarili natin pero alam nyo, hindi ko sinasabing magaling akong mag-ayos ng kuko pero nag-try akong mag-order nito. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano ito. At ito ay yung complete set ng pag-ayos ng itong gel extension ko. Kaya papakita ko kung tingnan ko kung complete din itong set na ito kasi complete talaga yung binili ko, in-order ko sa Lazada. Ang binayaran ko ay 622 pesos. Ayan. Ayan siya oh. Nakita ko kasi dito nakasulat is nail tool, sabi niya. So, ito, buksan natin. May gunting ako dito. Guntingin natin. Ayan. Wow. Ang laki ng box ha. Ayan. Ang laki ng bubble wrap. Eto. Uy. Ang tigas na buksan ah. Ang kapal eh. Kapal ng bubble wrap. Talagang binalot nilang maayos para hindi siya ma-damage. Siguro. Look at this. Ooh. Ayan. Ayan. Professional LED nail dryer lamp ang nakalagay dito sa box. Ay, wala pa yung ano. Nag-order ako ng nail polish, hindi pala dito. Yung ito pa lang ang nauna. Yung pang ano pa lang. Ayan oh. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo. Ito yung pang dry ng nail. Pag lagay ka ng gel. Ah, dito sa loob. Ayan, pin pie. Ayan siya oh.
Ayan, ganyan. At ang daming colors. May iba-ibang colors ito guys. Iba-ibang tint. Pero, hindi ko alam kung ano-ano to. Buksan natin. Buksan natin. Ayan. Ito yung limang kulay ang binili ko guys. Ganyan. Meron ding, hindi naman magkakaiba. Ang daya. Magkakaiba doon sa ano. Bakit black lahat? Ang sama yata. Black lahat. Black din ito. Ay, pinpay. Pinpay ka dyan. Bakit dun sa pinorder ko, iba-ibang kulay? Unfair ito ah. Black naman lahat. Ayan oh. Pinpay ka. Puro black. Puro black. Anyway, favorite ko rin ang black para sa nails, pero huwag naman ganun. May top coat, ito. May base coat, ito yung base. Yun itong mauunang ilagay sa nail pag nag-nail polish na. And then ito naman yung last. Ito yung top coat. Pero, ang masama, hindi naman iba't ibang kulay. 5 different colors yung nakalagay doon sa in-order ko. And then, this one ay nakita ko sa inyo guys kung ano ito. Ziplock. Ziplock na hindi mabubuksan. Ayan, nabuksan na. Ayan, ang ganda pa ng balot. Silk ha. Nails decorative. Ano yan? Nails decorative. Teka, surprise. Ay, ito yung pang hindi ko alam. Oh my god. Hindi ko alam. Paano ba to? Ayun. Ganon. And then, parang pen light. Uy. Tapos dito ilagay ang sa tip ilagay yung panglagari, pang shape. Pang shape ng nail. Yes. Ay, alam ko na. Yung pang shape ng nail ito. Wala naman, ayaw naman mabuksan. Pag nagmamadali ka, lalong hindi na bubuksan. Talaga. Niloloko ako guys. Untingin ko na ito. Hindi mabuksan. Naga-ziplock. Ayan, ganyan yan oh. Ganyan tapos. Hindi ko alam. Ano ba ito? I don't know. Mamaya, magpaturo ako sa lagay ko. Hindi ko alam. At ito naman yung dryer. Ang dryer na ito ay ganyan. Tapos, isaksak ito. Meron siyang saksakan. Mag-iilaw dyan. Tapos, iganon mo. Pagka insert mo sa kamay mo. Kaya lang wala yung saksakan ko. Paano yan? Maghanap pa ako. Ito USB. Oh my gosh. Kasi alam ko meron akong gamit. Tulog yung isa eh. Kaya hindi ko na-disturb. Yung sana mag-ayos. Papa. Ito naman. Yung nilalagay sa paa. Sa toe. Para maghiwa-hiwalay. Para hindi magdikit-dikit. Aba, kompleto nga. Sana naman function lahat. Lalong-lalo na ito. Di ko alam pa paano pa-functionin ito. I-charge pa siguro to. And then, meron siyang brush. Meron naman na ako nitong mga to. Ayan. Emery board. Merong pusher. Dami ko rin pusher. Ito. Tapos, Cuticle Revitalizer Oil. Meron pa. Ito yung Revitalizer Oil. Ayan, para sa cuticle. Ayan. Complete set. Okay. So, ibig sabihin ko sa inyo ang price. Nasabi ko na kanina, pero ulitin ko. Sa bagay, sa price na
sa price na ito, 622. Ay, okay na rin. Okay. Yun lang guys. Yun, ipakita ko sa inyo ang aking in-unbox ngayon na yung in-order ko, yung ang reklamo ko lang guys, buti na lang at favorite ko ang dark colors para sa nail polish kasi ito color gel ito na black at ang pangalan ng kanyang tint ay soft oil UV LED gel polish. Wala naman nakalagay kung anong kulay. Pero makita mo black talaga. Ayan, black. Okay, yun guys. Pero may darating pa ako na isa pang set. Papakita ko sa inyo pag dumating yun. Gel din. Okay? Yun lang. Thank you. Thank you, Balong.